Yan. So hello guys, ang i-review natin ngayon is itong Phanteks Atom 96 na yan, yung ating Mizu edition. Itong ating Phanteks Atom 96, so ito yung pinakamataas niya na model. So ito yung pinakamahal. So nasa 1,500 itong variant na to. Kasi yung isang variant nito, yung ibang variant nito is wala nitong number pad. So, mas gusto ko kasi yung keyboard natin is meron siyang number pad. Lalo na gumagamit tayo mga software katulad ng AutoCAD. So, mas prepare ko na meron ng number pad. May dalawang variant itong highest specs nitong ating Phanteks Atom 96. Which is ito yung una. Yan. So, yung kulay lang naman ang pinagkaiba. Ito yung navy blue at ito yung sky blue. So, yung isang variant nito, magbabaliktad lang yung kulay. Itong navy blue magiging sky blue at itong sky blue magiging navy blue. Lahat ng kulay yellow is retained. So, same. So, yun lang yung dalawang variant para dito sa high specs nitong Phanteks Atom 96. So, out of the box, magkikita natin dito yung ating mismong Phanteks Atom 96. Yung kanyang warranty card, yung kanyang manual. Yan. So, meron din siya dito na pantanggal ng ating mga keycap at mga mechanical switches. Meron din kasamang dalawang spare na blue switch o red switch, depende kung anong mechanical switch ang pipiliin ninyo. Itong ating Phanteks Atom 96 is meron siyang 10 lighting modes. So, ito madali na lang siyang gamitin ito para switch dun sa kanyang mga lighting modes kasi kailangan nyo lang pindutin yung kanyang knob. Then, meron din siya dito na adjustable height. So, kung gusto niyo siya naka-flat lang or medyo naka-incline lang konti, yan. So, pwede niyo siyang i-adjust dito sa may bandang likuran. Yung kanya mga switches is swappable. Basta yung ating mga switches is 3-pin mechanical switches. So, binili natin dito is itong blue switch na medyo clicky. Yung unang keyboard kasi natin, which is yung ating Phanteks MK-853, which is itong kulay black. So, yung switches kasi nito is kulay red. Which is sa red kasi, hindi siya masyadong clicky. Medyo silent siya. Ang downside lang siguro nitong blue switch is dahil nga medyo clicky siya, kung nasa kwarto ka at ayaw mong marinig nung kasama mo o nagtatago ka dahil naglalaro ka ng Dota, so hindi ito para sa'yo kasi madidinig ng partner mo na naglalaro ka ng Dota. Yan. So yun lang guys para sa review na to para sa ating Phanteks Atom 96. So kung meron kayong mga tanong, pwede kayo mag-comment doon sa baba and like this video if you like it. Thank you guys for watching. Until the next video.